Hello guys, mga idol. Mag-ano tayo ng kukod ng baka. Ito. Oh. Dalawa. Sabawan natin guys. Yan. Oh. Ulam natin. Oh, magandang hapon kakapsat. Oh, tapos kuya nyo. Kakukuha lang natin doon sa baryo. Oh. Yan. Bagla nga sabawan tayo apo. Pamigsa nga kunada. Oh. Nadakkel mo ito na. Sa katibaka. Oh, hanggang sa muli mga idol.